Gusto nyo ba malaman kung paano makakuha ng TESDA Scholarship online? Alamin natin kung paano sa aking guide. Ako po pala ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Alam nyo ba na pwede kayo makakuha ng TESDA Scholarship online lang? Kailangan nyo lang pumunta sa website ng TESDA para mag-apply at makakuha ng scholarship sa gusto nyong kurso sa TESDA, sa mga TESDA courses. So, unang-una, ano ba ang mga kailangan nyong requirements na kailangan nyong i-ready bago kayo mag-apply online? First, kailangan nyo yung inyong birth certificate. Second, kailangan nyo ng 1x1 or 2x2 photo ID with white background. Third, kailangan nyo ng high school diploma. Fourth, kailangan nyo ng medical certification. Fifth, kailangan either ninyo ng NBI clearance certificate or police clearance certificate. So, kung nagtataka kayo kung paano makakuha nito, may mga video guide rin tayo kung paano makakuha ng NBI or police clearance certificate. Or, kailangan nyo rin ng barangay clearance certificate at saka isang certificate ng good moral character certificate or honorable dismissal certificate. At saka kung kailangan, NC certification depende sa kurso na kukunin ninyo. And kailangan nyo rin ng additional photo ID for any scholarship program available sa institution na pipiliin ninyo. So, ano ba ang ating step-by-step guide dito para makakuha ng TESDA Online Scholarship? First, kailangan nyo mag-start ng application. So, saan kayo pwede pumunta para maka-apply ng TESDA Scholarship? Pumunta kayo sa tesda.gov.ph. At saka andun yung online application nakasulat na kailangan yung lagayin yung name, address, birthday, at saka email address ninyo. So remember, na pagpunta nyo dito sa website at na-fill up nyo yun, kailangan kayo mag-agree sa terms and conditions dun sa form para makaproceed sa next step. Tapos makita nyo ang click the create button. At pag nagawa nyo to, makukuha nyo ang inyong learner's ID. So, alam nyo, dapat malaman niyo na pwede ka lang mag-register ng isang beses. Pag naka-register na kayo, select TESDA training program. So go to this page and then select a course you want to take and enter your last name and learner's ID. Pag na-verify nyo na ang profile niyo at complete niyo ang application niyo, kailangan nyo na lang hintayin ang email ng TESDA para sa confirmation kung nakuha nyo ba yung scholarship depende sa kurso na pinili ninyo. So, yun lang po. Sana nakatulong itong guide na to para sa TESDA Online Scholarship. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.